Hi guys! Welcome to my vlog. Ako ang inyong Nanay Buba. Hello guys! Gusto ko lang pong i-share sa inyo kung paano po ang mag-ayos ng gulay sa loob ng ref. Para po tumagal ang mga gulay na hindi po kaagad masisira o mabubulok. Umpisahan na po natin kung paano po ang pag-aayos. Siyempre po, kailangan natin ng tupperware na mayroong takip. At kailangan din po natin ng tela. Ito po ay pangbabalot natin. Ganyan po ang kalalabasan niya. Umpisahan na natin. Ito po, tupperware. Mas maganda po itong malaki na. Tela. Lang po para makita nyo kung paano. Oops. Bababa ko po. Tapos po, i-arrange po natin siya. Wait lang po nahihirapan ako dito. Walang hawak. At hindi nyo po makita, no? Kita nyo po ba? Para makita nyo. Ayan. Sana hindi siya mahulog. Ganyan lang po. Minsa rinse. Mahulog yung isa. Ayan po. Ayan. Tapos, cover. Lalagay ulit. Taas. Ayan po. Tapos, cover po. Ulit. Ganyan lang guys. Ito na naman. Promise, tumatanggal ko ng matagal. Aabot ng 2 linggo, fresh pa yung gulay mo. Basta araw-araw lang nililinis, tinatanggal yung basa, pinupunasan. Thank you guys sa panunood. Sana may natutunan kayo. God bless.
please like and share.